Tayo man kita hindi nakatadong alambos nga naalala ka no. Nararay te kabsat ko. Oh my goodness, glory. Oh, ang dami. Hindi ka mga kuwan, nagtagtabo ko lang. Nakitagtabo ko mo di ho. Wah, tatakay. Parang nga, Nagpapa. ito, mga isang sarwag mo ko. At siguro, suro nga 30. Wah, oh my God, nagkadunay. Hindi pa yun namin sa pupukang po. May sapay nga ko di jay. May ang dami. Eh kasi ni pagkunta ng aglakaon. Oh, glory. Hallelujah. In the name of Jesus. Mano nga sige tinagtirad tayo day, my friend. Tabukaw. Tabukaw? Nagtakalan ka karyan, nakaliblugaw. Tata? Tabukaw, sa kurang bidig ko, kumarado ko. Nakunyamat. Nakita kita mo, dinti lamisaan, ay, Why? nagawi daw. Napay, amo lang bagbaga kanya ko. Libaw. Oh, Nagsasalakan at patisigsigay na mo. ayya. Wow. Kilo. Ala, nagadunay. Nagkasanaw, manong nga oras mo ta? Sakto nagpaanaga. Daw-dawan na ko. Diyan pilikos di ba taw? Oh, glory. Karapara ka dyan ah. Napay. Aja ka tamo ko lang channel para tiraw. Ro. Apay, bagmanta kaya na niya, nga tinira niya. Ano alam, nagtirami to jay sorong. Tiri-tiri-roo. Jayan. Kana na pandyan na, kadami kayo. Ayya, Dila tabang ti barangay pasurungaw. naggadunay. So bali dito nga pasit kakabsat kinigayem tinala na ti brother ko. Panay tilapia kakabsat oh. Tabal to di ko ako. Doon ba tinala ni ka? Maloy ang kilo. Talo lang. Divide ko pala di 500. Dito iti si data itata si Mana Santa kakabsat kinigayem. Mabalin tayo ti agti-picnic manon.